in Zambales. Nandito ako with my family and my sisters, pati mga husband nila and kids. Nandito kami, first time namin magsama-sama for a change. No? Kaya lang, ang problema, mag-island hopping dapat kami today. Kaya lang, naka-red alert daw. Kasi ilang araw nang bumabagyo-bagyo. Akala namin sa Manila lang may bagyo, pati pala dito. Kung nakikita nyo naman, it's fine na. No, weather is fine. May araw na. Pero kanina, nung dumating kami rito, 8 p.m. Sobrang lakas ng ulan. Samahan nyo ako until later, may mga gagawin kami. Diyan lang kayo. See you there, guys! It's our first day here in Zambales, and as you can see, the weather is so windy. Hindi kami makapag-boat. Sana mag-enjoy pa rin kami. So dito muna kami sa part ng resort, and umaambon na. Ayun guys, stay with us.
So, ikaw na. Okay, ikaw na. Hi, Madel! Hi! Hi, Pauline! Sorry, Pauline, di ka sumama. Oh my gosh! It's a crab! Oh my gosh! Oh my gosh! Oh my gosh! This is so scary. Hi, guys! Edit na lang namin. Oh my gosh, ang hirap edit niya na. So si Andrew, wala yung kanyang partner. Natutulog. Ay, thank you. Grabe, ano sabi mo sa experience natin? So wavy. Grabe yung pinagdaanan namin, binagyo kami. And we're at the middle of nowhere. And at the end of nowhere. Yes. Tignan nyo. Aura-aura meaning sa aura. Uy!
Sabi ko nga sa akin. It's our second day here in Zambales and we are having our breakfast. Come join us. Dapat kahapon tayo parang Yun nga, ulan ng ulan. Dali, papakita ko ilawar.
Ulan ng ulan, hindi kami maka-swimming. Kasi mababasa kami. Hintay namin tumigil yung rain. Tapos mag-swimming na kami. Kasi babasa tayo. Kapag ako may gawin ko na wala. Ay, hindi pa nakita, no? Kasi phone ko to eh. Pakita natin lahat. Pakita mo yung baby doll natin. Pakita mo yung baby doll natin. Natawag ka pa niya? Oh. Eh, paano yun? Pero naman yun na yun eh. Ano bang plan? Ano bang layout? Nakasilong lahat ng mga magsaswimming dahil baka mabasa ng ulan. Makakabasa nga lahat eh. Check mo yan. Hey guys, yun ang kwento ko. 2 days pa lang kami rito pero grabe yung experience namin, yung day 1 namin. Sayang yung iba, hindi ko na-vlog yung mga nangyari. Ito, second day. Makulimlim pa rin. Ayan. Pero nakakapag-swimming kami. Ayan. Ayun, pang 7th time na namin dito. Para mag-island hopping. Siyempre, nasabi ko nga kanina, akala namin makapag-island hopping kami today. Pero, bawal pa rin, red alert pa rin. Okay naman. Nag-enjoy kami. Masyado malakas yung alon. Nanghihigop ng tao. Kaya hindi kami masyado makapag-stay doon. Ito, mag-ano yata. Ayaw mo mag-beach sana. Mag-beach yata. Mag-beach ba kayo? Oo. Ito, vlog na mag-beach kayo. Hi! Yay! Lulubasin na namin ang aming ano tawag dito? Adventure time. Bye! I know you're scared, you wanna hide away sometimes. I know you hurt, everyone telling you lies. Wanna rush, I just wanna rush your mind. Day 2 lang. Dito lang naman siguro. I know you're scared, you wanna hide away sometimes. I know you hurt, everyone telling you lies. Wanna rush, I just wanna rush your mind. Yung namin kasama, lahat ng aso na aming nadaanan, nagpapaampon sa kanya. Ayan, ito yung bagong ampon ni Melissa. Pangalan niya Taylor. Pangalan niya Taylora, babae pala. Taylora. Hi, Taylora. Bagong ampon ni Melissa. Alo, tingnan na, pakita natin. Pakita natin. Alo. Okay. Okay.
Opo. Mukha siya french fries. Ala. Fries pa. Before umuwi ng Manila, nag-stop muna kami here at Extremely Espresso Cafe. Wait muna namin sila dito sa parking. At Olongapo.